Yan muna, dala pa akong intro for 2021. Hey, good evening, and what is going on, guys? So, for this video, we're going to talk about how to block any devices, kung paano natin mabablock yung mga devices or yung mga gusto ninyong i-block the devices na nakikiconnect sa Wi-Fi ninyo. Okay, this is gonna be a very quick tutorial, so let's get into it. So, meron lang tayong dalawang bagay na kailangang i-take note. So, first is dapat alam ninyo mag-log in dun sa interface ng modem ninyo. So, you should know your credentials. Yung credentials is yung uh, username and yung password ninyo. Okay? And secondly, dapat alam nyo din kung ano yung mga devices na gusto ninyong i-block or vice versa, yung mga devices na gusto ninyong hindi ma-block. Okay. So, para mas malinaw kayo, punta na tayo kaagad. Alright, so let me just make this one smaller. Okay, and nga pala, no, kailangan din natin yung mga ilang bagay. So, first is, kailangan natin ng Excel. So, I recommend you doing this using your PC or laptop kasi mas madali nyo matitrace yung mga phone or devices na gusto ninyong i-block. Okay? There are two ways para gawin ito. First one is yun nga, hanapin nyo yung MAC address ng mga gusto ninyong i-block or vice versa, yung MAC address ng mga gusto ninyong hindi ma-block. Para sa akin kasi, mas madaling hanapin yung MAC address ng mga devices na gusto kong hindi ma-block. Kasi hindi mo naman alam kung sino yung mga nakikiconnect dyan or sa akin kasi, walang chance na makita ko kung sino yung mga nakakonect dyan. So, ang chance lang na makuha is yung mga phone na supposedly nakakonect sa akin at ayaw kong ma-block. Okay, so first of all, paano natin makukuha yung MAC address? Punta lang kayo sa settings. Wait, screen na record na natin. Yan, na-record na. So, punta lang kayo sa settings. Okay. And about phone. Okay, sa Android ganito yung yung procedure. Ewan ko lang sa iOS. But search nyo na lang kung paano hanapin sa iOS yung MAC address niyo. Pero for Android, you have to go to settings and then usually about phone. Hanapin niyo yung about phone. Okay? But here, I cannot see yung about phone. So, siguro nasa additional settings or more settings yan. Kung meron kayong search bar sa phone niyo, mas maganda, no? Hanapin niyo lang MAC address or type niyo na lang about phone. So, mapupunta na kayo dun kaagad. So, yun. Nasa more settings natin yung about phone. So, click lang natin about phone. And, navigate lang tayo pababa. And there you go. You can see the Wi-Fi MAC address. Okay. So, yun na. Tandaan nyo lang yung Wi-Fi MAC address niya. So, for example, ito nga yung gusto kong hindi ma-block. So, yung first na digit dun sa natin, sa MAC address niya is 08 and then yung last one is alphanumeric A7. So, hindi natin yung tatype mano-mano, Okay? So, ayan yung first step. So, dapat malaman mo yung MAC address ng device. Then, susunod is, oops, may pinapanood ako dyan. Teka, incognito tayo. Yan na, papasok na tayo sa interface ng modem natin. And dapat alam niyo yung IP address niya. Which is usually, if yung modem niyo is PLDT, ayun nga, kailangan niyo 192.168.1.1. Okay, ayan. Dapat nakapasok na tayo. And nga pala, itong video nito is intended lang for PLDT Fiber user or PLDT users, no? Kasi yun yung currently ISP namin and yun yung ginagamit namin ngayon. So if you are using Converge or Globe,
Much better kung manood ka na ng ibang video. Pero kung gusto mo panoorin pa rin to, it's okay kasi same, I'm pretty sure same procedure lang din. But magkakaiba kasi ng interface yung modem natin. Okay, so account. So admin yan, and then yung password, input nyo lang. Then login. Excuse me po. And here, ayun na, nandito na tayo sa interface ng modem natin. Punta lang tayo sa DHCP information. Wherein may kita ninyo yung mga devices na nakakonect sa inyo or kumonect sa inyo sa Wi-Fi ninyo. So here, for example, yung MAC address nga natin pala is, ano ulit yan? 08 nag-start and A7 nag-end. And search natin siya dito. Ayan, yung Vivo. Actually, kung alam nyo, kung nakikita nyo yung phone, for example, ito, Vivo nga ito, mas madali. Kasi usually, yung host name niya is nakaano yung model ng phone. For example, sa akin niya, Realme 5. Ito, kay Mrs. ko, Vivo. And yun na nga, ika-copy nyo lang ito. So, select nyo lang, Ctrl-C to copy. And then, punta tayo dito. Ctrl-V to paste. And na. So for example, ito yung list ng mga gusto nating hindi mablock, ano? So para makita lang natin yung mga ayaw natin hindi mablock ka. So and then the rest, for example, nakapili ka ng 5. So for example, tong mga MAC address na to, nakopy mo yan, ayaw mo yung block, and the rest okay lang na block. So yan na, doon na magsisimula, no? So mas maganda rin kung i-list mo rin siya sa Excel ninyo. Ay, ba't ako gumawa ng isa pang sheet? Kahit hindi na. So, kahit siguro dito na lang din sa pangalawang cell. Pangalawang column. So, kunwari, ayan nga yung gusto nyo yung i-block. So, again, dito sa column A, yung mga gusto nyo yung hindi ma-block, and sa column B, yung mga gusto nyo ma-block. For example lang naman to, no? And, ayan na. So, gagawin na natin. Block na natin sila. Balik tayo dito sa interface natin. Punta tayo sa security. And then, WLAN MAC filter configuration. Ayan na. So, first of all, wala kayong makikita dyan, ano? And, i-enable nyo muna siya, no? Enable nyo rin siya para mag-take effect. Once na nag-list na tayo, blinak na natin sila dito. Okay. So, now, mag-new na tayo. So, new. And then, yan, may lalabas na ganyan. SSID 1, SSID 2, SSID 5. Depende kasi kung ilan yung Wi-Fi, yung pangalan na Wi-Fi na nakikita ninyo. So, sa amin kasi meron 3. Okay? So, dalawang 2.4G and yung 5G na Wi-Fi dito. But anyway, for example, nakakonect siya sa SSID 1, which is yung saan ba natin makikita yung Wi-Fi dito? For example, yan, sa ESC FAM. Okay? So, yung ESC FAM kasi dito, okay, so, wait lang, no? Punta lang tayo saglit dito. So, even though hindi siya masyadong, explain ko lang sa inyo. Mabilis. Yan. So, yan kasing SSID natin. Yung SSID, yan yung pangalan ng Wi-Fi natin. And, SSID 1, yan siya, index 1, closing FAM. Escape FAM, SSID 2. So, for example, nakakonect sa SSID 2, yung gusto ninyong i-block. Balik ulit tayo sa security. WLAN, wireless LAN MAC filter configuration. So, new. And then, SSID 2. Kasi nga, sa SSID 2 siya nakakonect. Pero kung gusto nyo, pwede nyo rin siyang i-block sa SSID 1 ninyo, which is yung yung isa pang Wi-Fi ninyo. But for now, let's block that device here in SSID 2. So, balik tayo sa list natin. For example, eto nga yung gusto nating i-block. Copy nyo lang yan, and then paste. Then, apply. Okay, ayaw kong i-apply yan ngayon na kasi ewan ko kung kaninong IP address to, ay MAC address to, no, kasi baka ma-chugi na naman ako. Nung nakaraan, nung ginagawa ko tong video na to, nagalit si tatay ko. So, magka-apply nyo, and there you have it. Na-block nyo na yun.
And same lang ulit, ano. So, pagka-apply nyo, maglalabas ng list yan dyan. Teka, kanino ba to? Check nga natin. Huawei P10 Plus. Hindi ko alam kung kanino yan. Walang may ganyan sa bahay namin. Baka dun sa kabilang bahay. Kasi 2 families yung gumagamit ng wifi namin. So, for example, nga, lock natin siya kunwari, no? Tatanggalin din naman natin. So, new. Then, yan, paste nyo lang. Then, apply. And there you have it. So, ayun na siya. Nakalist na siya sa SSID. Oh, hindi ko na ano, SSID 1. So, kaya nga, pwede nyo rin siyang i-block sa SSID 2. So, paste, apply. So, ibig sabihin niya, hindi na siya makakonect dun sa unang pangalan ng wifi ninyo at saka dun sa pangalawa. Yes, and there you have it, guys. And proven and tested to, no? Kasi nung nakaraan, ginawa ko yung cellphone ni papa ko. And nanonood siya dun sa church nila sa YouTube. Bigla siya nag-beast mode. But bigla daw nawala. So, proven and tested to, guys. So, experiment nyo yan, guys. And update nyo kung nagawa ninyo to successfully. And don't forget to apply, ha. Yeah, so comment down below kung ano nangyari dun sa mga devices na pinagpa-block ninyo. Kung nagalit ba yung mga may-ari or yung tambay dyan sa harap ninyo is bigla na lang nawala. At ayun nga, no, as I was editing this video, bigla nag-chat yung birthday boy, yung kapitbahay namin, yung second family na nakakonect sa wifi dito. So, nag-chat siya, ayun, no, nagpalit ka na pass, Froi, di ako makakonect, ha. siya pala yung na-block ko. Sabi ko kanina hindi ko apply pero na-apply ko pala. So na-block siya, no. And, so biglang na DC. So ayun nga, guys, proven and tested dyan. So ayun. Alright, so that's it for this video, guys. Thank you so much and please subscribe naman kayo dyan. See you in our next video. Bye!